Tingnan mo nga lang ganyan. Tingnan mo kung magloloko. May oras. Apa. Sige. Ay. Ay. Ay, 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 ay. Ay, ko, ay, ko. Ay, ay. Tinatawag ko sa espiritual ng Panginoon Kristo ang taong nananakit sa pisikal at espiritual na katawan ng tao na to. Bilang alipin ng aking ama na si Yesu Kristo. Mayroon ako pahintulot na tawagin ng kaluluwa na kung sino man napapasakit sa pag-aari ng aking ama. Amen! Kilala mo ba si Kristo? Hindi mo kilala si Kristo? Tao ka hindi? Demonyo ka? Maligno? Ano ka? Anong klase ka maligno? Ano? Ayusin mo ang salita mo o dudurugin kita ng buong puso at kaluluwa mo dyan. Magnetiko, painitin ang buong katawan. Proteksyonan ang buong katawan ng tao nito. Bigyan ng init. Ay, aray ko. Maligno ka? Ano ka? Tao. Buhay na tao hindi? Oh, Babae ka lalaki? lalaki. Sa pangalan ni Jesus. Ay, aray ko. Isang pagkakamali mo nila. Sa pangalan ng Ama. Kilala mo si Kristo? Aalis ka sa loob ng katawan niya, hindi? Bakit hindi ka alis? Bakit hindi ka alis? Ayaw mo? Mahirap ako siya. Galit ako sa kanya. Bakit ka nagagalit sa kanya? Ingit ako sa kanya. Bakit ka naman naingit sa kanya? Galit siya siya mag-aral sa Ano? trabaho niya. Hinigit ko sa kanya. Magkakilala ba ka nito? Oo. Kapitbahay mo ba siya? Hindi. Nilala ko siya. Bakit ka naman naingit sa kanya? Bumalik siya kasi siya marunong siya makisama sa paligid sa trabaho na. Ganun ba ang ibig mong sabihin? Ikaw ba yung magkukulam mo nagdarasal dito? Ikaw ba yung magkukulam mo nagdarasal dito? Aray ko. Aray ko. Aray ko. Sa pangalan ni Kristo. Sa pangalan ni Jesus. Raya. Pasintabi sa'yo, Ella. Kailangan kita Aray ngayon. ko. Aray ko. Rafael, ang kagel. Bigyan ng init at kuryente. Amen. Aray. Aray. Bigyan ng kuryente bawat daliri nito. Aray. Alis na ako. Iwanan ko na siya. Hindi, kung kuryente yung pakita. Aray ko. Ipapatapos eh. Aray. Aray. Lagyan ng apoy yung dalawang daliri nito. Aray. Lagyan ng kuryente. Aray. Sige. Itaas ng voltahe. Ano? Hihinto mo yung katawan niya, pupugin kita. Alisin mo yung nilagay mo sa kanya. Gamitin mo yung kamay mo. Alisin mo hindi. Tanggal! Isisip Tabon. na lang sa amin dito. Posporo lang pala katapat mo. Aray ko. Sige. Ubos. Tanggalin mo lahat yan, ha? Ikaw ba yung magkukulam mong babarang? Hindi ako wala. Inutusan lang ako. Inutusan ka? Oo. Eh, di ikaw yung magkukulam. Hindi ako kukulam. Babae mong inutusan ka lang? Oo. Sino nagputos sa'yo? Marap doon sa paligid niya. O, sige. Aray ko. Eh, di ikaw yung magkukulam. Oo. Okay ka lang. Sige, tanggalin mo. Magkano binahin sa'yo? Marami. Magkano marami? Marami. Magkano nga? Marami. Binabayaran nila ako. O, sige. Buwan-buwan. Sige, magkano binabayad sa'yo buwan-buwan? Malibo. Sige, kalasin mo muna yan. Taga saan ka? Nagka-Quezon. Taga Quezon? Oo. Tanggal. Tanggalin mo! Ay, ko. Tanggalin mo hindi. Sige lang. Lagyan ng tubig, magnetiko! Oh, lulunurin kita dyan. Ibaba ng konti ang tubig. Dagdagan ng kuryente. Tatanggalin mo hindi. Pupugutulan na kita ng hininga. Tatanggalin mo hindi. Ayaw mo. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, hinahatulan kita ng kamatayan sa araw na ito. Bilang alipin ng aking Ama, may karapatan akong kumuha ng buhay. At ikaw ay nakakapansala sa aking.
na, oh. Oh, di na nasasaktan. Ay, salamat po, Diyos ko, Lord. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, masamang espiritu at masamang nagdarasal sa loob ng katawan ng pag-aari ng aking Ama. Inuutusan kitang lumayas ka sa loob ng katawan ng taong ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Ama Jesus, Amang Nazareno, kami ang iyong mga anak. Ilan niyo kami sa panganib at masamang espiritu. Binigyan mo ko ng kapangyarihan, kaya kayo po ang manguna sa kanyang buhay. Amen. Ama Jesus, Amang Nazareno, bigyan mo ko ng kapangyarihan na makapagpagaling ng kanyang karamdaman at naway balik ang kanyang kaluluwa at espiritu sa pangalan ni Jesus. Amen. Ano pangalan niya? George po. Pasintabi si Rafael at ibalik mo sa kanya ang diwa niya. Gising. Ano pangalan? George Ano apelido? Maniago. Oh, hingyan mo tubig. Hingyan muna. Sige pa. Oh, sige. Sige. Upo na maayos. Para bumalik ka kay tubig. Tama na. Tandaan lang. Masupikit yung tubig mo. Hingyan na maayos. Hingyan mo na konti. Relax lang. Relax. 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 Hingyan kamay. Bumalik na yung... Bumalik. Relax. Babae ka lalaki. Laki. Yan si Kristo. Opo. Gano'n mo siya kakilala sa puso natin. Matagal na po. Siya ang Diyos natin sa makapangyarihan sa lahat. Opo. Opo. Ngayon, tatanungin kita. May nakita ka liwanag madilim. Meron po. Ano ngayon? Liwanag madilim. Yung nakita ko po, liwanag. Saan nakatapat yung liwanag? Dito po. Sa mukha mo? Salamat sa Diyos. Pikit. Pikit. Sandal. Titingnan natin maagi. Ilang minutes yan? Video nyo? 9 minutes. 9 minutes lang? Napahaba. Balak pa sana ang tanongin kung sino nag-uutos. Kaso yung Ito yung nagtatanong. isa kanya mahaba. Pikit. 7 minutes. Ah. Pikit lang. Pikit. Sa pangalan ni Kristo, magnetiko, i-detect kung meron pang natitira. Amen. Wala na. Zero balance. Ay, salamat. 4 years. Ano pakiramdam? 4 years po, Diyos ko. Anong pakiramdam mo? Bali 5 years. Ayos na? Wala. Wala na? Gumastos kami. Anong sabi nyo? Ang laki na nagastos po namin, lahat ng pinuntaan namin. Galing na kayo sa medisina? Lahat ng manggagamit. Ano masasabi mo? namin. Nagpapasalamat Hindi. po sa... Ano masasabi mo sa pakiramdam mo? Maayos na po yung Maayos na. Pati yung sa... Hininga mo. Sa YouTube na natin to ano ha? Kaso mababa, sa gilid lang ha. God bless all. Salamat. Nakakita ka ng liwanag sa harapan mo. Hindi mo alam yung ginagawa mo, alam ko yun. Hindi uminit yung papel eh. Pagkatapos, tapos na tayo.